Hello mga sir, welcome back to my channel. Ngayon tutulong ko kayo paano magpalit ng langis sa ating Yamaha Mio Sporty. Kailangan natin painitin yung engine natin at least 2 minutes para mag-circulate yung oil at yung mga residue na maiiwan dun sa matangay niya pag umandar yung engine. So maisama siya dun sa oil. Ang ginagamit kong palang oil is itong Valvoline na nabili ko sa Handyman. So far maganda naman yung performance niya at wala naman akong naging problema rito. Kung mapapansin nyo mga sir, may mga oil na dedicated lang sa mga scooter katulad nito. So as much as possible, kung scooter ang gamit nyo which is automatic, so dapat ang ginagamit yung pang scooter. So nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyo gumamit ng ibang oil which is na ginagamit sa mga may clutch. Ang technique ko sir sa pagtatanggal ng oil cap is 25 cents tsaka plies. So kung wala kayong screwdriver na malaki, so ito yung improvise. Okay, iluwagan lang natin siya ng konti. So meron tayong dalawang paraan para mag-change oil. Isang access nito is ito yung isang bolt na tatanggalin natin para matanggal yung palitan natin yung oil. And then yung isa naman dito sa may ilalim. So ito ginagawa natin yan, tinatanggal natin yan pagka magdi-drain tayo totally ng oil. So dito ko mag-change ng oil kasi gusto ko siyang i-drain. So nakailang palit na ako na yung sa side bolt ang ginagamit ko. So ngayon i-drain ko siya totally para walang maiiwan na oil, para fresh yung papasok na oil sa kanya. So dito natin siya i-drain sa ilalim. Buksan natin siya. Gamit natin yung 14mm socket wrench. So ito yung kasama niya yung spring tapos yung filter. So make sure na pag binalik nyo siya, dapat alam niyo siya kung paano siya tinanggal. So linisin muna natin to. So, makikita nyo may naiwan siyang dumi dun, no? So yun yung dumi sa engine. Yun mga sir, malinis na siya. So pwede natin siyang ibalik ulit. So ito na siya mga sir. Yan, malinis na siya. So ito hindi ko na masyadong nilinis. I-brush ko na lang yan ng pag naglinis ako ng motor. So yung arrangement niya is ito yung filter. Yan. Tapos ito yung spring. Tapos ito yung cover. Yan. So pwede natin balik yung cover niya. Sir, pwede na tayo maglagay ng bagong oil. So tanggalin natin yung cap. Sinisin muna natin yung cover para walang alikabok na pumasok. Check natin.
imbudo. Medyo may clean imbudo ko eh. Okay lang kaya. So buksan natin yung oil. So nga pala, ang capacity ng ano natin, ng engine oil natin is 0.8 liter lang. Baka bumili ka ng 1 liter, sayang yung ano nyo, yung 0.2 liter. Pero pwede nyo namang itabi yun, just in case. Yan sir, natapos na yung ano natin. So pwede natin ibalik yung cap. Ayan mga sir, nakapagpalit na tayo ng oil, so pwede natin patakboy na yung motor uli natin. And thank you for watching. Huwag nyo kalimutan sir mag-subscribe sa channel ko.